Nasusunog yung bahay, nabuhat mo yung refrigerator, di ba? Pumasok, nakita niya talaga siguro yung mukha ko. Tsaka di siya makakapasok yung mga longganisa nasa floor. Sa mga maliliit na mga bagay and instances, meron ka talagang pwedeng pagnilay-nilayan di ba? Alam mo yung isang napagnilay-nilayan ko rin kanina. Medyo panic mode ako today, siguro dahil nagmamadali kami. Kanina, di ba meron nga nagbigay sa atin ng ng tosino tsaka longganisa. Eh yung refrigerator ko, OA siya sa pagyelo. Yung mga tosino tsaka mga longganisa na nakalagay sa plastic, hindi ko siya matanggal sa freezer. Magtatambala na. Hindi ko alam kung anong gagawin ko, pero dun mo rin marirealize na kapag ikaw ay nasa panic mode, bibilis din yung kilos mo at meron ka ding maiisip na pwedeng gawin. Tingnan mo, di ba, pag adrenaline rush na susunog yung bahay, for some reason, nabuhat mo yung refrigerator, di ba? May washing machine ka buhat. Hindi ka naman nakakabuhat. So kanina, panic mode ako kasi nga hindi ko matanggal. Tapos nanginginig na lahat ng mga inuman ko dun sa ibabaw ng frigidaire ko. Apakarami pa naman. Alam mo ginawa ko? Binutas ko, tapos nag-avalanche yung mga longganisa. Tingnan mo mama, yung mga longganisa nasa sahig. Nasa sahig sila. Kung nakapagsalita sila ngayon, nagmagareklamo sila, ba't mo kami hinulog? In little instances like that, meron din talaga tayong pwedeng matutunan Malilesen na rin yung panic mo, lalo na kung napagdaanan mo na Alam mo na. Hindi ko sure kung napag-adaanan ko na yung na-stuck yung tosino sa... yung pagpulit. Kaya kanina si Conyo Bicolano pumasok, nakita niya talaga siguro yung mukha ko kasi sabi niya, mama, itatanong ako. Tapos nakita niya siguro yung mukha ko. Tsaka di siya makakapasok yung mga longganisa nasa floor. Wow! Enjoy na enjoy sa mga videos namin. Nako, marami pa niyan dito, kabisyo. Kaya para mas feel good ka, i-like mo na ang video na to. At mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell Para lagi kang updated sa amin.